welcome back to my YouTube channel. Kami ngayon ay magkikita-kita uli ng aking mga kasama. Sunod-sunod na to yung vlog ko guys, sila yung mga kasama ko. Today is Tuesday at mag-8 o'clock na. So usapan namin is 7, late na kami. Pag-jogging pa si Daddy kaya siya ay basang-basa ang hair. Saan ka nakarating? Sa Mina din. Dapat pala tinagpo mo na lang kami doon. So galing din siya sa Mina, gasang-basa siya ng pawis kanina, hindi ko lang na-picturean. So, ayan. Dali-dali siyang naligo. Dapat namaratsin na ako doon kasi sobrang lapit na. Nandun na siya. Kaya lang pawisan siya. Para nagbaon ka na lang para ng t-shirt na. So, punta na kami ng Mina. Nandun din sila, Jobs? Magbabas lang sana kami, guys. Hindi, nasa bus na sila. Magbabas lang kami. Kaya lang napakalayo ng bus na sasakyan sa amin. Yung init, guys. Sobrang init. Kasi dati pagod na ilang siya. Kasi nagpagi na siya kanina. Boy, ang yabang mo. Kami na lang magpapaluto. So guys, magpapaluto na kami. Tayo. Oh, Sea House Restaurant. Mawisang pala eh. 6. Konting ano lang, pawis lang. Sige ma'am, sige ma'am. Tayo ka muna, Daddy. Hi. Tumayo muna kayo, dalawa na lang. Akala ko kayo mauuna. Ayan na naman po tayo. Blue. May blue. Ano? Ay, inaalala ka namin eh. Gusto mo? Orderin namin. Naku na list. Hello, babe. Kahit na silang order nyo. Basta rin lang mukha. Ganda yan. Ikaw magkuhan. Libre mo to, no? 50% mo. 50% off. Nagpapakyo. 50% off. Ay, nasabi mo na. Wala na yung joke. Alin? 50%. Alin? Ito. Klaro. Gusto nyo nga na gano'n. Pag ininom mo, babayaran mo. Pag ininom, hindi mo babayaran. Wala bang malaki? Pero ganda naman ang sinapay. Kakain na po yung boys. Yan lang po yung kakainin nila. Tapos sa labas na po uli. Maybe. Itasa, naghahanap ka ng mainit na bagong luto. Sige, kuha tayo. Sarap yan. Yan na po sila. Busog na po ang boys. Sarap na po ang boys. Wow! Pakistani yan, ano ganyan? Bango ng lemon.
nakapatong ang cellphone. Oo, naipin. Sayang naman si Michael. Kaya. Naipin. Tayo masigapan. Correct. Kainis. Pinipicturean ko eh. Sarap yung fries. I have fries. Oo, may may brown rice ko sa gabi ng lahat. Wala silang binigay na yung price. Ito lang. Ito ba? Naglilihi ka ba? Naglilihi ka? Kasi, puro baboy. Puro baboy. Ang magiging baboy. Magiging baboy. Ang heart Hindi kaya pa? Yan. Ba't ang linis nyo kumain? Ba't kami parang ang gulo ng kainan namin? Super rice? Rice. French fries? Yan, Naibi. Mabusog kayo, Naibi. May palibre pundak dito. Oh, napakataray po nito. Ayan, guys. Sobrang sulit. Ayan. Ubus na. Ubus na. Puro ads. Naibi, huwag mo i-skip, ha? Ayan. Nabato ng ads mo. Pinapasukan mo, talaga pumapasok. Puro ikaw dito. Puro ikaw nasa vlog na to. Nakakainis ka. Tanggalin mo yan, walang manonood yan. Baka ka dito ako Baka maniwala sila lahat. Oh, baka ka dito ako mag-ano eh. Monetize. Oo. Baka mag-unfollow lahat. Unsubscribe. Walang ano. Sumusugar? May pa-free. May sugar. May pa-free. Baka mag-left ka, Walang galit na. May pa-free ka po. Free na ka. Guys, busog na kami. Uwi na kami. Michael, wala ka. Aloha. Takbo natin at siya na. Oo, kaka-jogging ko lang. Pagdating, kumakain Ano na? ako. Nagka-jogging. Hindi ko sila na-advise na dito pag-durag. Yeah, tayo mali ata. Ikaw silang tama. Nagja-jogging ka doon. Atay. Ito yung isang beses, ito yung nandun sa may Ang ganda ng drawing. Yeah. Yeah. Tadi kaya pa? Panit ako. Eh, di ba?